ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-download at maglagay ng subscribe button sa inyong mga video. Pero guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyong kalimutan na i-like ito, subscribe, and share para update kayo guys sa mga videos na ipopost ko dito. Ngayon, ang una natin gagawin ay i-open natin yung naka-download na YouTube sa ating mga cellphone. Ito, i-open natin siya. Then, sa search bar, i-type natin ang green screen subscribe button. Enter. Then yan guys, lumabas yung mga green screen subscribe button na pwede nyo pagpilian. So, ito ang sa akin. Then guys, ang gagawin natin ay isi-share natin siya. Sa bandang gitna, meron dyan share. Then, ikaka-copy link din natin siya. Yan, click natin siya. So, guys, naka-copy na siya. Then, ang gagawin natin, next na gagawin natin ay aalis na ulit tayo dito. Aalis tayo sa YouTube. Then, pupunta ulit tayo sa Google Chrome. Yan, sa inyong mga cellphone, guys. I-open nyo ulit yung Google Chrome ninyo. Then, sa kanyang search bar, i-type ninyo ang convert to MP4. Okay, then enter. So guys, yan guys, ang lumabas. Free to YouTube to MP4 converter and downloader. Ito ang kukunin natin guys. Ito. Yan. So, then guys, napansin nyo guys yung kulay puti na bar. Ilulong press lang natin siya para lumabas yung word na paste. Ayan. So, lumabas na siya. Then, i-pressin natin yung paste. Okay guys. So, na-paste na natin yung kinapi nating link doon sa YouTube. So, andyan na siya. The next na gagawin natin guys, is hanapin natin yung MP4. So guys, so wala dyan ng MP4. Kaya, ipipress natin itong arrow down. Then, andyan yung MP4. And then, click natin siya. The next, nakuha natin yung MP4. I-convert natin siya. Kaya, ang gagawin natin ay convert. Ipipress natin yung convert. So, yan. Hintayin natin guys. Please wait for hintayin natin na mag-download siya. Pag lumabas na guys yung download, okay na yon. So guys, ayan na guys. I-download na natin siya. Click natin yung download. Ayan, it's downloading. Okay. So guys, na-download na siya. So next ang gagawin natin guys is aalis tayo dito. Pupunta na ulit tayo sa ating Kinemaster para doon natin i-apply na yung ating ginawang i-apply natin yung kinuha nating green screen subscribe button. Kaya again guys, pupunta tayo sa ating Kinemaster. Kung hindi nyo pa na-download dito is kailangan ma-download nyo siya. Okay, so for the meantime, ibubuksan ko itong Kinemaster app ko dito. Ito. Ayan. Open. Then, hintayin natin siyang mag-load. Ayan. So, guys, i-click natin itong malaking bilog na may plus sign. Ayan. Then, pupunta tayo sa 16:9. Then, hintayin natin. Then, pupunta tayo sa media. Ayan. At, hahanap tayo ng video na lalagyan natin ng ating green screen subscribe button. So, hanap tayo dyan. At ito. Okay, so kung mayroon ako guys na nakuha ang video na gusto nyo lagyan ng subscribe button, i-click nyo lang yung itong check sa taas. Click lang natin. Ayan. So, mayroon na tayo guys nakuha. Try natin i-play. Guys, ngayon lang sa ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-download
at maglagay ng subscribe button sa inyong mga video. Pero guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyong kalimutan na i-like ito, subscribe, share. So guys, stop natin para maglagay na tayo ng subscribe button. Okay. So, ngayon, babalik tayo sa below na yan. At ang i-click naman natin ay itong layer. Layer dahil tayo ay magpapatong. Pero, pupunta tayo sa media. Ito. Kasi ando nakalagay yung ating subscribe button na ipapatong natin. So, hanapin natin siya. And it's here. Click natin. Okay. So, tingnan nyo guys na ang ating green screen subscribe button ay meron pang green screen. Naka-green screen pa siya. So, kailangan natin matanggal yan. At by the way guys, ito ay movable. Pwede mo siya adjust kung saan mo i-press to. Pero so i-press mo ito dito sa bandang gilid. Pero pwede mo rin itong matakpan ng buong screen mo. Pero this time hindi ko lang ito i-full kasi kailangan ko lang dito ay yung green screen subscribe button. So siguro okay na yan. And i-press lang natin guys itong check. Okay, check lang natin. So guys, then gagawin na natin is naka green screen pa siya, kaya dapat nating alisin yung green na yan. So kaya pupunta tayo dito sa chroma key. I-click natin siya para ma-enable din natin ito. Yan, enable natin. So nawala na yung green. Then press ito na lang na check. Okay, so ano na guys. So then i-try na natin i-play siya ulit. Guys, welcome to my channel. Ngayon lang sa ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-download at maglagay ng subscribe button sa inyong mga video. Pero guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyong kalimutan na i-like ito, subscribe, and share para update ko sa mga videos na ipopost ko dito. Okay, so tara, umpisa natin paggawa. Okay guys, so ganun lang guys kasimple. Guys, tapos na yung ating tutorial video. Ganun lang kasimple guys kung paano mag-download at maglagay ng subscribe button sa ating mga video. Kaya guys, sana itong video ito ay mayroon kayong natutuhan. At again, huwag niyong kalimutan guys na i-like ito, i-share at mag-subscribe para updated kayo guys sa mga videos na ipopost ko dito. At again, maraming salamat sa inyong pagsubaybay at bye-bye!